Hindi mo aakalain kung gaano ka-powerful ang human mind natin. Ito ang dahilan kung paano nangyari ang kakilakilabot sa buhay ng mga Korjok. Si Jean-Louis Korjok na pinanganak noong 1968 ay isang French engineer. Taong 2002, siya kasama ng kanyang pamilya ay pumunta ng South Korea para manirahan dito habang siya ay nagtatrabaho bilang isang engineer. 4 na taon nang nakalipas, habang sila ay nasa France para magbakasyon, kinailangan na bumalik agad ni Jean sa South Korea para sa kanyang trabaho. Naiwan pa ang kanyang pamilya sa France at babalik na lamang pagkatapos ng kanilang bakasyon. Habang siya ay nasa kanilang villa, ay may nag-deliver ng isang frozen fish sa kanya. Dahil sa medyo wala ng space para sa kanilang freezer para paglagyan nito, ay hinalungkat at naghanap siya ng frozen food na maaaring sira na o hindi na pwedeng kainin para ito ay itapon na. Habang naghahanap ng frozen food na maaari niyang itapon, ay may napansin siyang isang plastic na medyo kalakihan. Kinuha niya ito at nang kanyang binuksan, hindi siya makapaniwala sa kanyang nakita. Ang inaasahang pagkain na dapat niyang makita ay 2 naninigas na katawan ng mga sanggol pala. Sa tulong ng kanyang katrabaho ay tumawag sila ng pulis at nireport ang pangyayari na ito. Dumating ang mga pulis at bukod sa 2 frozen bodies ng mga sanggol, wala silang nakitang kahinahinala na maaaring kumonekta sa pangyayari na iyon. Wala na kahit isang clue na maaaring gawing simula sa kanilang pag-iimbestiga. Sa pamamagitan ng autopsy, nalaman ng mga otoridad na namatay ang mga sanggol pagkatapos na sila ay isilang. Kahindik-hindik, di ba? Sinong ina ang papatay sa kanyang mga anak pagkatapos nilang isilang sa mundo? Sa kasamaang palad, dahil ang mga katawan ay frozen, hindi nalaman sa autopsy kung kailan namatay ang mga ito. Kwinestyon ng mga pulis si Jean kung may kinalaman siya tungkol dito at mariin na ito ay kanyang itinanggi. Tinanong din siya ng mga pulis kung baka may alam ang asawa niya dito at sinabi niya na ang kanyang asawa ay naoperahan ilang taon na ang nakalipas dahil sa sakit na hysterectomy at dahil dito hindi na siya pwede na magbuntis pa. Sa kainitan ng investigasyon ay bumalik si Jean ng France pagkatapos ng 3 araw lamang. Habang nag-iimbestiga, nakita ng mga pulis na ang plastic na ginamit maging ang tuwalya na ipinambalot sa mga katawan ng mga sanggol ay galing mismo sa bahay ng mga Korjok. Kung sino man ang gumawa ng bagay na iyon ay ginamit ang mga bagay na nakita niya sa bahay ng mga ito. Sumunod ay ang DNA testing at gamit ang DNA samples ni Jean ay lumabas sa resulta na ang mga sanggol na natagpuan sa loob ng freezer ay 99.99% siya ang ama. Si Jean ang ama. Ngunit sino ang ina? Maaring ito ang kanyang asawa o maaring may ibang nakarelasyon si Jean na ibang babae, hindi ba? Dahil wala ang asawa ni Jean ay wala silang DNA sample nito. Meron silang maid na galing sa Pilipinas, ngunit hindi nag-match ang DNA nito sa mga bata. Sa patuloy na investigasyon at pangongolekta ng mga DNA na nagmula sa bahay, ay nakakuha sila ng DNA samples na nag-match sa patay na mga sanggol. Sa tingin nyo, kanino kaya galing ito? Ang DNA na nakuha ay nag-match din sa DNA ng isa sa mga anak nila. Yung buhay ha? Ibig sabihin ay kung sino man ang ina ng anak na lalaki ay siya ang nagmamay-ari ng DNA sample na ito. Walang iba kundi ang asawa ni Jean, si Veronique Korjok. Dahil ang nakuhang DNA ay hindi direktang nanggaling kay Veronique dahil wala siya at ayaw niyang bumalik sa South Korea ng mga panahon na iyon, maaari nilang itanggi na kay Veronique ang DNA samples na iyon dahil walang direktang katunayan na ito nga ay galing sa kanya. Matatandaan nyo na sinabi ni Jean na ang kanyang asawa ay naoperahan ilang taon na ang nakalipas at ito ay sa South Korea. Siya ay naoperahan dahil sa sobrang pagdurugo at sa pamamagitan ng impormasyon na ito ay nakakuha sila ng tissue sample galing sa ospital na pinangyarihan ng operasyon. Sa pamamagitan nito ay hindi na nila pwedeng i-deny na kay Veronique nga galing ang mga ito. Kumpirmado, si Veronique nga ang ina ng patay na sanggol. Iisipin mo, paano at bakit niya pinatay ang mga anak niya? Biruin mo hindi lang isa,
kundi dalawa pa ang kanyang mga anak na pinatay niya. Bakit sa halip na ilibing ay nakuha pa niya na ilagay sa freezer ang mga katawan nito? Ano ang wala sa kanila na mayroon sa dalawang buhay na anak nila ngayon ni Jean? Paano na hindi alam ni Jean na may iba pa pala siyang anak kay Veronique? Marami pang pangyayari at kaguluhan sa pagdidinay bago napatunayan na si Veronique nga ang ina ng mga sanggol. Hanggang noong October 12, 2006, siya ay tuluyan ng naaresto at galing sa bibig niya mismo ay sinabi niya ang mga sagot sa katanungan kanina. Taong 2002 and 2003 nang ipinanganak ni Veronique ang mga sawing palad na sanggol sa loob mismo ng kanilang bahay sa South Korea. Ang nakagugulat pa sa pag-amin ni Veronique ay sinabi din niya na hindi lang 2 kundi 3 ang mga sanggol na pinatay niya. Taong 1999 nang kanyang ipinanganak ang dapat ay pangatlo nilang anak ni Jean sa kanilang bahay sa France ng mag-isa. At doon ay sinunog niya ang katawan nito sa nagbabagang apoy ng fireplace. Isa lamang silang parte ng katawan ko. Hindi sila mga bata na pinapatay ko. Ito ang mga salitang binanggit ni Veronique kung bakit nagawa niya ang bagay na ito. Sa kanyang paniniwala, isa lamang silang parte ng kanyang laman. Walang buhay at pwede niyang i-disregard na lamang. Napagtanto ng korte na si Veronique ay mayroon na tinatawag na denial of pregnancy. Isang kondisyon kung saan ang isang babae na nagdadalang tao ay ayaw tanggapin na sila nga ay nagdadalang tao at patuloy na nabubuhay bilang isang babae na hindi nagdadalang tao. Sa case ni Veronique, ito ay mas malala pa dahil sa kanyang isipan, ang sanggol na lumabas sa kanyang sinapupunan ay isang parte ng kanyang katawan lamang, hindi kanyang sariling dugo at laman. Dahil na rin sa medyo may katabaan si Veronique at laging maluwag ang kanyang pananamit, mas kabilib-bilib ang kanyang pagtanggi sa kanyang kalagayan at nakatulong din ito para paniwalain ang kanyang sarili na hindi siya nagdadalang tao. Sa mga ginawang pag-aaral, kung ang babae ay nasa denial of pregnancy, ang mga bata sa kanilang sinapupunan ay may ideya din tungkol nito at sila ay pumuposisyon sa paraan na sila ay nakatago. May pagkakataon din na hindi sila gumagalaw para lamang itago ang kanilang presensya or kung gumalaw man, iisipin ng babae na ito ay isang sakit ng tiyan lamang. At dahil nasa in denial stage ang isang babaeng nagdadalang tao, hindi maiiwasan ang stress. At dahil dito, maaaring makaranas ang babae ng bleeding na pwedeng pagkamalan bilang isang menstruation. Katulad din ito ng mga napapanood ni minsan sa kinovela na imaginary pregnancy naman, kung saan ang mga kabit mga babae na gustong-gusto na magkaanak ay naniniwala na sila ay buntis at ang kanilang katawan ay sumasabay sa kung ano ang pinaniniwalaan at iniisip nila. Nakakamangha ang power of mind, di ba? Kung ano ang gusto mong paniwalaan, yun ang pwedeng ibalik ng katawan mo. Siguro ay iniisip mo, bakit hindi na lang niya ipina-abort kung ayaw niya na talagang magkaanak? Bakit umabot pa sa pagluwal niya sa mga sanggol? Dahil sa hindi niya nga tanggap at hindi niya iniisip na siya ay nagdadalang tao, ay hindi pasok ang abortion dito. Bakit? Paano ka magpapa-abort kung hindi ka naman buntis, di ba? Si Veronique ay nasentensyahan ng 8 taon lamang na dapat ay habang buhay na pagkakabilanggo dahil kinonsider ng korte ang kanyang mental condition bilang pangunahing dahilan kung bakit niya pinatay ang kanyang mga anak.